Welcome back to Maureen's Kitchen. Our recipe for today is beef curry Filipino style. Narito ang ating mga ingredients para sa recipe nito. Ang una po natin gagawin ay i-blanch po natin ang ating meat for few minutes sa kumukulong tubig. At kapag umangat na po yung scum o yung dirt ng ating pinapakuloang karne, pwede na po natin itong patayin at ating hugasan ng ating karne. So, atin na pong lutuin ang ating beef curry. Ang una po natin gagawin syempre ay magigisa ng bawang at sibuyas. Pagkatapos, isasama na natin ang ating beef. Ilagay na rin natin ang ating curry powder, bayleaves at patis. At isunod ang kamatis. Pati na rin ang peppercorn at hahayaan lang natin itong masangkot siya hanggang maging brown na ang kulay ng ating karne. After that, pwede na natin ilagay ang tubig. Ang beef cubes at isisimmer lang natin ito between 30 to 45 minutes or hanggang sa lumambot ang karne. At kung medyo malambot na ang ating karne, pwede na natin ilagay ang patatas at carrots. Isunod na rin natin ang coconut cream at hayaan lang natin itong masimmer hanggang ito ay lumambot. Pwede na nating ilagay ang green and red bell pepper. After 1 minute, pwede na po nating patayin ang ating apoy. And our beef curry Filipino style is ready to serve. And if you like this video, please hit subscribe, hit the ring button for our latest cooking videos. And of course, give us a thumbs up, comment, and share. Thank you. God bless everyone.